Welcome back! We are here at the Jatit Jungle Tree ng Rich Cheech. At nakita nyo yon. Hindi namamansin, no? Hi, Bumati hello, ka guys. naman. Bati ka naman dyan. Discover ang ganda, oh. Ang ganda na nakita niya sa likod ng nakakapit. White and yellow, oh. Combination of Aurea and Albo. White guys. Itong si Epipremnum pinnatum. Ayan, tumubo siya Baluktot sa mo. likod nitong cardboard na napakahigante na ito. Kaya ito ang nailagay natin dito. Kaya niya na-discover na meron yon. Kasi binuhat niya ito ilagay dito dahil magtapkat si Plantito Ed. Ayan. Oh, di ba? Ganda. So, let's do this, guys. Come here, cameraman. Okay. Linisin natin yung hindi na nalilinis ito, oh. Ang tagal nang hindi nadalaw itong cardboard na ito, guys. Grabe na, dapat mag-multiply na ito. Diyos ko, tingnan nyo naman ang roots niya. Ano? Yung gano'n. Si Papa meron, pero hindi niya Pangit ginagawa. naman kasi nakikita ako. Ha? Pagka Sige. bibidyo ako, nakikita man. My beautiful, handsome, and beautiful dog, Terence. Ayan. Ang gwapo niya. Kasing gwapo ng kanyang amo na ako. Gwapo pa. Okay. Bakit ako? Doon. Dami na ito. Puro ugat na ito. Ano na? Grabe. Laki na kasi. Hindi na pitangkat. Maya, tanggalin mo natin. Kasi, Ano na yan? Matanda na yan. Matanda na yan, guys. Mga siguro 30 years na yan. oh, puro ugat na lang. 30 years old, cardboard. Wala nang lupa. Wala, bakit? Wala. Wala nang lupa, puro ugat na lang ito. Oh. Yan maniay. Cardboard plant na 30 years old. Ngayon lang na boswat from the pot. At ayan, tingnan nyo naman. Ayan ang nagpatunay na talagang matanda na siya. Sobra. Grabe na. Kaya tanggalin natin itong old roots niya para maging maaluan na ang Putulin ko na buhay kaya. niya. Putulin ko na. Putulin ko na rito. Oh. Ikaw, nagtatapkat ka, di ba? That is our purpose today. Tapkat natin. Tingnan mo, oh. Isang pot na roots. Grabe! Full of roots! Oh, tingnan mo ang puno, oh. Grabe ang puno, oh. Ang laki ng puno niya. Tingnan mo. Tingnan mo yung trunk niya. Yung pinagputulan. Ang lapad. Oh, lapad. Wow. Pwede pang may tumubo yan. Grabe, no? Ay, grabe. Mukha ko, oh. Laki, sobra, oh. Woo! Dito rin natin lagay. Okay.
Lagyan ko ng fertilizer. We have a fertilizer. Timplahan natin. Ito ay 2 liters of water with 1 tablespoon of this fertilizer. Ayan. Yan, idilig natin. Puno. Paano itong isang malaking ito? Dapat din eh. Oh yan, kaya nga isunod natin yan. Eh, nasaan ang pot? May pot? Walang pat na. Ito, nandyan. Yan, mga nandyan oh. Saan? Yan, yung sa baba. Yan. Kasya yan? Ewan ko. Oo, kasya sana. Kaya lang. Kasi kaya ano natin yung ugat niya. Ano yan? Yan oh. Gandang sa ay pot. Hmm. Itang pumatry sa gel. Ano ba? Teka lang, tinay ko lang ba? Masyadong maraming ugat. Tanggalin pa. Yan na. Okay, magtampo ito pag sobrang naman. Okay lang? Okay lang, sobra. Dami ng ugat, grabe oh. Okay. Subo. Ang laki ng space ng carbon. Next. Next in row. The big one. The very big one. Dami na yung pako dito. Yeah!
Yes, my favorite plant. Paanakin na natin, pabuntisin natin. Kaya ngayon, ikat na natin. Yay! The first time, magmula nung pinalaki namin ito, siguro meron ng mga, let's say, 10 years old na ito. 10 to 12 years old, ganyan. This is variegated Mongkok cardboard plant. Very rare plant, okay? I-share ko sa inyo pati yung care tips doon sa description box, guys. Okay? Ang daming masasagasaan. Nag-aaral na si Batman. Mayroong masasagasaan, kawagisan. Ay, ingat ha. Ingat. Nag-ingat ako. May maigog. Si baby Mongkok. Maigog. May ano to? Bakit? Oh, isahin mo lang? Hindi, Isang ulit? mag-iwan ako ng ano. Ah, mag-iwan ka? Ito? Buka mo na. Careful, careful. Wow! Wah, top na. Sana yung ano? Sakit yung sugat niya. Parang nararamdaman ko yung sakit. Ito naman na nadilit mong walis, oh. Oo. Nabali! Uh-oh. Balik ka nga nito. Hawakan mo mga ito at walang paglagyan. Parang naano kong ilapag ko dahil baka masira. Teka na. Tira natin ilagay. Tuwan-tuwa ako dito because this is my favorite. May mga spider webs na. Halata na hindi na nadalaw si Mongkok. Hindi mo nalagyan yung sugat na, nayayay na. Ilagyan ko na. Dito? Teka lang ha. Okay. Ang dami kong ginagawa oh. Nareklamo itong plantito natin. Taratitat naman itong aking kasama rito. Taratita. Ikaw na kaya magputol na. Ikaw na lang. Ayaw niyang natuturuan, guys. Ayaw niyang naman. Kaya makita. lang ay minamadali ako eh. Saan ko That is a ilalagay? very good plantito. Kulit. Hindi tumatanggap ng advice. Ano Yan. hindi tumatanggap ako pero tinatataranta ako. Iba yung design nito. Ano niya?
Pen. Ano lagi gantin ko? Ano na? No? Ha? Ha? Okay. Ako maggupit niyan, Papa. Ipagpatuloy mo yan, ako maggupit niyan. Eh? Nasaan na yung naputol? Nandun oh. Alam mo na? Oh, ano? Ah! Bawasan natin yan. Oh, ito na. Hindi, atong bawasan ba? Oh, sige, tayo. Hindi pwedeng ganito lang to. Sige, taas ko. Triman natin. Ayan. Ayan. Okay. Bawasan natin kasi. Hirap eh. Hindi mo nalagyan yung iba pa doon. Tama na. Yung isa, hindi ko nalagyan. Lagyan mo. Lagyan mo. Ano yan, nakatalis na? Lagyan mo. Hanggang doon na lang mga kaplantita. Sa sunod na naman. Next time na uli kasi baka magsawa kayo. Pero kami patuloy pa rin sa pagpapropagate. Hindi na muna namin i-video. Kasi pareho lang din ng procedure. That's why magbabay muna kami. And see you again on the next video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please i-click the bell button and the notification bell para sa ganun ay ma-notify every time na may mga updates or uploads. Bye-bye! Gusto kong pumatay ng oras pag naghihintay.